Regional. Sa pagpapatuloy at iba pa sa ating mga balita. Hindi na kailangang magbiyahe ng matagal patungong Batac City para sa agarang lunas ang mga residente ng 7 bayan sa Ilocos Norte matapos na pasinayaan noong July 17 ang bagong 50 million pesos na halaga ng Bukas Center sa Bana. Sa ilalim ng 2025 General Appropriations Act, 20 milyong piso ang inilaan para sa gusali at 30 milyong piso naman para sa mga medikal na kagamitan ng MMMHMC-Bana Bukas Center. Natapos ang konstruksyon noong July 8, 2026, 9 na araw bago ang inaugurasyon. Ayon sa DOH Ilocos Region, direktong makikinabang ang mga taga-Bana at ang mga karatig bayan ng Dingras, Marcos, Solsona, Nueva Era, Carasi at Pidig. Sa halip na mag-commute papuntang Batac City, ang pinakamalapit na urban center na may malaking pagamutan ay maaari na silang tumungo sa Bukas Center para sa urgent care at outpatient services. Sa pamamagitan ng paglalapit ng serbisyo, nababawasan ang gastos sa transportasyon, nawawalang oras ng trabaho at iba pang hindi direktang gastusin ng magkakapamilya. IFM News. IFM News. IFM News. IFM News.